Alright, so isang magandang buhay po sa ating lahat. At tayo po ay nandirito po muli sa bayan po ng Malabon Fish Market. So mag-a-update tayo ng kanilang mga latagan at iba't ibang klaseng laman dagat na ating pong may update dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So papasadahan natin itong lugar na to ng 39 Estrella Street sa mga nagtatanong Malabon, Metro Manila. So samahan nyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, so babaybayin natin tong kahabaan ng tulay ng Malabon Fish Market. So update natin yung mga nabungaran natin dito mga latagan. So nandito tayo kay Kabugrit sa mga latag niya mga bangus, no? So yung mga kada piraso ay 100 pesos. At yung balat po ng baka ay 150 ang per kilo. Ayan ang latag ni Kabugrit. At yung mga latag po dito ng mga isdang gulyasan natin. Yan po ay 150 ang kilo. At yung mga katsareta 160 ang per kilo. At yung mga presyo po dito ng mga kilo ng tulingan ay 180. Yung mga magkano imported mong puset? 280 ang per kilo na mga imported na pusit dito, no? Alright, so dito naman tayo. So 100 pesos kilo na mga limasag at mga papakol. 100 pesos ang kilo pang inihaw at gulyaso po dito ay 150 ang kilo. So yun po yung mga latagan po dito na mga isdang gulyasan. So yun po yung presyo, no? 150 sa mga latag po ng gulyasan. So dagsa pa mga gulyasan sa Malabon. At ang bangus po dito ay 120 isang piraso. Vlog po, vlog. Ayan po ang fresh tulingan. Masarap po yan sa sinaing, no, na luto, mga fresh tulingan. At good morning, bossing. So ito po yung mga latag po dito. May 50 pesos tumpukan, mga bilog na galunggong. At alumahan na maliliit. So 50 pesos. Mga matambaka. Ayan po yung mga latag po nila dito na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Mga tumpukan. May 50 pesos na latagan ng isdang tumpok. Alumahan, magkano kilo? 200. 200 pesos po sa ganitong kalalaki na mga alumahan, no? Wala silang mga bangus na latag. Boss, thank you, salamat. At wala pang latag si nanay. Good morning, nanay, shout out po. Good morning. Wala pang latag. Alright. Wala pang latag si nanay ng kanyang mga isda. At ngayon pa lang siya magsisimula. Yan po yung mga lapad at tunsoy na halagang 50 pesos na latag. So sa mga naghahanap po ng galunggong ay meron po dito sa halagang 50 pesos na mga tumpok. Mga papakol po natin ay 80 pesos yung mga per kilo. Mga bangus na latagan po. Mga dorado, barakuda. So
Tanong natin ang presyo ng kanya mga barakuda. Bossing, magkano barakuda? 260? 240. Dorado. Dos. So yun po yung presyo ng kanya mga dorado dito, no? Na yun yung mabibili. At yung mga posit po natin ay 460 yung mga per kilo. Alright. So yan po yung mga latag na ating ina-update natin sa kanyang pwesto. So dito yung mga tumpukan ng mga tunsoy o lapad ay 50 pesos. 50 pesos lamang po yan na inyong mabibili. So, good morning sa'yo, Lodi. At magtanong tayo sa mga presyohan dito ni Kuya Romy sa Malabon Fish Market. Update natin yung kanyang latag. Alright, so Kuya Romy, magandang umaga sa iyo. At nakita ko to aga-aga ang iyong duplicate. Pag tumingin ka, kita rin yung sarili ko. Shout out po sa inyong lahat. Kuya Romy, update ko na po kung magkano po yung tilapia niya. Wala kayong bangus ngayon. Usay doon. Ubos na po yung kanyang mga bangus, no? Kaunti lang ang kanyang nakuha. So, 120 pa rin ang presyuhan ng iyong mga latag ng tilapiyang Batangas. So, kung saan na kayo napupunta, may Japan, may Korea, may Amerika. Lumilipad pa kayo, mala Superman sa ere. Ang galing yung mga AI, no? Ang galing talaga yung pagkakagawa niya. Kahit na nakatayo ka lang, gagalaw ka. Ngayon, na-excite ka. Kaya kita ko lagi, ang dami mong post. Ay, ang tanong nga, pwede ba yun? Pwede. Tanggap ba ni ano yung... Tanggap yon yung Meta AI. Tanggap yon. Tanggap ni Meta yon. Kahit naman sa YouTube channel, ganun din, tinatanggap nila yung mga AI. Iba na kasi ang mga ano ngayon ng teknolohiya. Tanong mo kay Boss Lando kung tatanggapin. Tanggap yun, wala tayong problema doon. Okay yun. Hindi tayo magkakaroon ng problema doon. Basta AI, pasok yun sa mga gawain sa mga pag-upload natin sa ating mga Facebook o YouTube account. So Joy, good morning. Okay na okay yun, pwede. Hanggat wala namang ano yun, walang violation yun. Pwede kahit sa YouTube, pwede. So salamat po, thank you. Supportahan natin si Boss Lando, Lando Rivera. Ayan, salamat po, thank you. Tuloy lang po natin ang ating pag-upload at nagbabalik na naman siya. Gumaganda na naman yung mga ano niya ngayon, mga record uli ni FB. Ang tagal nga na ano namin, 50. Good morning. Alright, so dito tayo sa pwestuhan, no? Kada piraso ng bentahan dito ng mga bangus ay meron pong 100 pesos, 130. So yan po yung mga bentahan ng bangus po dito, no? Ito yung pwestuhan ni Paring Ben sa Malabon Fish Market. So dito tayo sa kapatid niya na mga latagan din na mga isda, no? So marami mga latag ngayon ng mga yung mga isdang barakuda, no? Patalay tapos barakuda na latagan dito ni Paring Rodi sa Malabon Fish Market. So magaganda at fresh yung mga barakuda natin sa Malabon, no? Ayan. So yan ay masarap sa mga lutong sinigang sa bayabas. Ay Rodi, magkano yung ano mo ngayon? 260. So yan po yung mga presyo ng mga isdang barakuda, no? Ayan, napang sinigang, napakasarap po niyan. Salamat pre, thank you. At dito tayo. Magkano rin yung mga barakuda mo? 240 sa mga per kilo. Ito yung pwesto naman ni Kuya Warren. At may mga latag din siya dito ng mga
isdang dorado. 180 na per kilo sa mga dorado, no? Salamat, thank you, thank you. So dito tayo kay Boss Aris. Tanong din natin yung latag niya ng mga isda. Eto. Good morning, Boss Aris. Shout out. So may latag siya ngayon na nakita natin dito sa Gisi. Kaya nagpunta rin kanina. Pangalan. Medyo matanda na siya. Sino kaya yun? Hindi naman si Kuya Ed. Hindi naman si Kuya Ed. Hindi, ano lang dito, kadadaan, binati ako eh. Ito nakita ko. Yung po yung timbang niya oh. Kalakita kang ganda. Tapos maganda rin yung mga latag niya rito ng dalagang bukid. 440 nila. Kung nag-birthday tayo, bumili tayo dito ng dalagang bukid, no? 4 na piraso. So busy pa ngayon si Boss Aris. Ito yung pwesto ni Boss Aris na mga islang bato na latagan niya rito, no? Wala si ate, mukhang namakyo sa Market 3. Wala rin si ate Beverly, no? Magkakasama. Kilo lang, ma'am. Yan, 1 kilo. So nandito pa tayo para sa update kasi busy si Boss Aris. Kasi ang dami. Ang laki. So ito po yung sagisi. Okay lang po, sir. Magkano sagisi natin, Boss Aris? 220 lang po, sir. 220 sa mga dalagang bukid. Mataas ang lalaki. Magkano 280? Oo, mataas na yun. Mataas pala ang presyo ngayon ng dalagang bukid. Pero ang ganda ah. Pero magkano yun, kasi na. Oo. Ano po? Yan ay baril sa pana. Hindi sa paningahan o sa mga nilambat, no? Kapag may tama sa katawan, ibig sabihin baril sa pana po yan. So 280 na per kilo. So yan yung timbangan ni Boss Aris dito na 700. nakikita niyo po, no? 1.6 po yung timbang, 3 pirasong dalagang bukid. Mas malalaki yung nakuha ko sa iyo nakaraan, di ba? Masarap. Talakito. Magkano talakito? 280 rin ang kilo. Sa mga lapu-lapu, 300 ang per kilo. Medyo mataas ang presyo, no? Ng mga isang pato ngayon. Eh yung mga barakuda. Sandaan. Sandaan din pa rin. Ito. Ay, ito, 40, sir. Ito, 40, no? Na mga bentahan dito ni Boss. So, hindi nagkakalayo yung mga presyuhan ng mga barakuda dito sa Latagan, sa Malabon Fish Market. Boss Aris, thank you! Salamat! Thank you! So, tuloy pa tayo update dito sa Malabon Fish Market. So, walang latag si Nanay Noemi ng kanyang mga isda. So, papunta tayo ngayon dito sa bentahan naman ni Boy Bangus. So, ito pong area na ito ay gulayan po yan, yung kahabaan na yan. Puro gulay po na pangsaktuhan na inyong mabibili sa mga lutuing ulam na mabibili nyo po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, punta tayo dito. Dito na tayo kay Boy Bangus. So, shout out. So, ang dami nilang mga mamimili na customer na namimili ngayon. So, araw po ngayon ng Sabado. At ganito po yung sitwasyon sa kanilang mga latag. At yung mga prutas po natin yan ay 80 pesos yung kilo ng manggang kilaw. Alright, so ito yung presyohan ni Boss Maeng. 100 pesos yung isang piraso ng bangus. Yan, 160 na kilo. 120. Meron ka talaga ngayon mga kilo, no? Ito 160 per kilo ng mga bangus. Resta kasi ma'am, ganyan talaga hipo ng bangus. Ayan ang mga latag ni Boy Bangus sa Malabon Fish Market. So shout out kayo, Boss Maeng, good morning. Ayan. Tapos mga latag dito ng tulingan. 130 mi. Okay na? So punta naman tayo dito sa mga latag naman ni Boy Tilapia. So mga maliliit na hipon at mga alimasag. So shout out sa iyo Boy Putik, nagbalik ka na uli. Akala ko kung saan ka na napunta, Boy Putik.
Akala ko nag-ukay ka ng putik. So, shoutout sa'yo. Shoutout nga pala, may babalik ulit sa Malabon Fish Market. Ayun, nagbakasyon ka ha? Bakasyon ako, boss. Oo. Kasama ko yung mga kamag-anak ng putik. So, pampano po natin ay 350. Yan po yung mga per kilo. Ito po yung bangus. 150, 160 kada piraso. 120. So yan po yung mga latagan na ating pong ina-update. Meron pong 110 no, na kada piraso at 100 pesos. Sulit yung mga presyo ng mga bangus po dito. No? So kayo na lang po ang pipili ng mga mauulam nyo po rito. Ayun na piraso. Sobra 1 kilo kasi. Shoutout sa iyo, Boy Tilapia. Isa mapagpalang umaga sa iyo. Good morning, boss Lando. Pagpalang umaga na natin sa lahat. No, masakit na naman kilikili mo ha. Medyo. Ang daming order yo. Ano, saka Dahil sa mura tilapia mo, ganyan ka kung pagkaguluhan. Oo O naman. 90 pesos yung mga kada kilo ng kanilang ng kanyang datag Yung Batangas. ng bang. Napapabangus tuloy ako eh. Kita mo kasi yung itsura ni Boss na kita mo, lilinis. Naaalala ko eh. Buti pa yun, yung bako sinilinis siya, hindi naglilinis eh. So ito po yung tilapiang Batangas, 90 pesos per kilo. Nabuhay ba yung putik, no? 3 araw yata itong wala. Ikaw daw, naglilinis ang katawan, pero tignan ko bilog ka rin. Pahingi. 1 linggo? 5 days? 5 days pa nawala ito. 5 days pero kala. Ano na? Yun pa rin yung itsura, oh. Ganun pa rin itsura, hindi pa rin naligo eh. Dumi pa rin eh. Hindi ka pa rin ba nagkikis ng katawan mo? Hindi pa rin. Buti pa yung bako Buti pa yung bangos kinakaliskitan. Hindi. Aray ko. Okay lang kayo, mas lalo kasi pag-ano ng malinis, nagkakasakit lang. Oo, tama. Kita mo nga yung mga nakikita mo, di ba? Hindi mga nagkakasakit. Kahit marumi, hindi nagkakasakit yung tao. Pero tayo, pag sobrang linis sa katawan, nagkakasakit pa tayo. Nagkakasakit yan. Oo. Daming order sa'yo. Oh. Kaya kailangan araw-araw ka marami. Oo, tama yan. Pompano Black. Yan po yung pompanong itim. Ito yung huli sa karagatan natin itong mga pompano na ito, no? So lumalaki rin yung mga pompano. Oo. Pero ito yung pompano na local. Sanay sila sa pampa Na golden. So yun po yung presyo, 160 ng pompano black. Sarap din yung pangat yan. Mas masarap na diamak sa pampa. Oo, manamis-namis ang lasa nito mga original na pompano black, no? 160 po ang per kilo at mga papakol natin 80 pesos ang kilo. So shout out sa iyo, Lodi. Good morning. Salamat. Thank you. So tuloy-tuloy pa ang ating update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ito yung mga gulayan po dito at manok ni Dayan na good morning po Ate Rogie. So ito yung presyo, 100 pesos kada balot. Ayun, shout out po sa mga suki po, no, ni Ate Rogie. Ayan po yung mga pakpak. So ayan po yung mga kada balot ng manok po dito. Yan po ay manok na kals. So mga gulay po dito na inyo rin po mabibili, no? Punta na kayo dito. Punta na po kayo sa manok ni Ate Rogie o ni Dayan. Ata si Dayan? Asa Jensan, bumalik na. Sila naman magtatay? Ah, ito pala. Doon, nag-aarap kasi sa Eh, sino nagbabantay? Tita niya at saka lola niya. Talaga tinransfer na. Sige pa, Ate Rogie, salamat. So, presyohan po ng mga prutas po natin. Yan po yung mga tag price. Star apple po natin o kay Mito. 90 pesos po yung mga per kilo, no? 90 pesos. So yan po yung mga latag dito at yung mga kadatali na mga sitaw. So mga murang tumpukan ng gulay. Ayan po yung sitaw, 35 pesos. So yun po yung mga presyon po ng latag nila dito sa Malabon Fish Market. So 120 mga alimasag natin sa presyohan. So dito
tayo kay Bito. Bito, shout out. Oh, shout out, Boss Lando. So magkano yung mga presyo ng ating bisugo? 70 boss kalaki. 340 ang kilo. Oo. Boss, 70 na kalaki. Nakaubos kayo kapon ng tatampal. Sino mga ginaubos? Salamat, Bito. Ang presyo po ay 340 na per kilo ng latag ni Bito. So, 100 pesos per kilo ng tahong. Tahong naman ni B1. Hipon. Isi, magkano hipon mo? 270 lang po. 270 ang per kilo. Sino po na yung mga... So, galunggong po natin dito ay 100 pesos. Tumpukan. Salmon Japayuki. Ayan po. 100 pesos din po ang tumpok. Tamban. Masarap na inihaw. At dito tayo kay Kuya Ricky. Ito na lang ang ating naabutan na latag ni Kuya Ricky, no? Yan, bangos tilapia na lang. Bangos tilapia na lang ang ating naabutan. So, Kuya Ricky, magkano po presyo? 200 ang kilo, 180 binibigay. Pandaing. Bandaing 180. 200 po sa malaking bangus. Sa mga tilapia po, 130 na lang. 130 po mga per kilo ng tilapia, no? Kuya Ricky, salamat. Tilapia eh, sandal. Good morning, Ate Lorna. Good morning. Ito, kilo. Piraso na rin. Magkano per piraso? 150. Ang mura naman ng bangus. Di ba? So, 150 oh, laki ng bangus oh. Murang-mura po ito na inyong mabibili. Grabe ba nga bangus ngayon, napakamura. Tapos yung mga kilo dito ng tahong ay 80 pesos. Tumpukan ng mga lumaan, 100 pesos. Tapos yung mga lapad at tunsoy po natin dito, no? Ito po ay 70 pesos na kilo. So yan po yung mga presyo ng mga tilapia, 100, 110. Ayan po yung mga presyohan ng tilapiyang Batangas. Kami tubigan. Yan po yung mga tilapiyang Arroyo. Yan yung mga bentahan po dito. So buhay na tilapia po rito, 120. Ayan o, magagandang tilapia, 120 ng buhay. So shout out, good morning. Magagandaan tilapia natin. Oo, buhay. Walang ipon? Kaya pala kakaunti lang may latag. So ito po yung mga bangus na kada piraso rin po na bentahan po sa Malabon. So may 100, 140, 120, 130. So tumpukan po ng mga tunsoy, ayan po, no? Walang ano. Puro bangus. Ay, pasando, morning. So shout out siya, geng-geng. So ito pa rin yung presyohan, no, ng mga bangus. 160, 180, 240, 220. 67 daw, 67. So shout out sa'yo, 67. Shout out sa'yo, geng-geng. Good morning. So
So, presyohan ni Avatar ng kanyang mga bangus na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Alright. Matambaka. Kano kilo ngayon na matambaka? 120 lang. 120. So, yun po yung presyo. Pag 2 kilo, yun po yung presyo, 200, no? So, yun po yung latagan ng isdang matambaka. Alright, so pagi, latag ng mga isdang batalay. Boss Lando. 100 pesos, batalay. So, madami-dami, no? Pagi mo magkano, Boss Ed? Ay, 100 pa rin po ang per kilo ng mga pagi na masarap po sa lutong gata. Lagyan nyo lang po ng malunggay. Boss Ed, thank you. Alright, so ito po yung sitwasyon sa mga latagan po sa Malabon Fish Market. So marami pa rin po ang bentahan talaga ng mga bangus at talagang napakamura po ninyong mabibili. At ang mga presyon din po ng mga tilapiyang Batangas ay sobrang mura ng kanilang mga bentahan sa ating mga mamimili. So shout out sa mga nag-iikot, no, dito sa Malabon Fish Market. So dito naman po yung kilo ng tilapiyang Batangas. Rubber rice po ito kapag natuloy. Kaya po ay 100 pesos. Ito naman gumagawa ng sapato sa Marikina. So tilapiyang Batangas pa rin po. At dito may presyoan din po ay 100 pesos. Malaki, maliit, no? 100 pesos na mga kada kilo. So salamat. Si Pare Agustin. Good morning. Magandang umaga po. Ito kilo? Per kilo? Magkano po? 100 pesos din yung per kilo. Ang ganda ng mga tahong natin, tataba, oh. Lalaki. Yan po ang kilo, no? 100 pesos po. Yan po ang tahong. Salamat po. At dito tayo sa mga gulayan na latag ni Gandara. So shout out, good morning Gandara. Hindi ka pa rin nakakapanganak? Ayaw pa. So magkano ngayon yung repolyo natin? Magkano? 70 ang per kilo ng mga repolyo. Yung diyan, magkano yung mga labanos? 60 ang kilo. Carrot? 120. Patatas? Parehas lang pong 120. So yung mga nakatali, may mga 15 pesos po dito at 10 pesos, no, na mga gulay na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. So dito sa lettuce, 120 kilo. Itong mustasa, 15, pati yung ano, sage guys, ganun din. O, yun po yung mga presyohan dito ng latag po ng mga gulay, no. Sayote, 40. 120 ang per. Mababa na ngayon, no? Bumaba na ngayon yung mga broccoli natin dito sa Malabon Fish Market. So, yan po yung update natin sa latagan ni Gion sa Malabon Fish Market. So, shoutout sa inyo mag-asawa. Shoutout sa mga followers natin dyan. Sila makakalimutan. Iyon. Mga taga-Caloocan. Ayan, salamat sa mga dumayo pong taga-Caloocan. So, ingat lagi tayo, ha? Happy birthday, Boss Nando. Birthday ko na naman. Salamat. Thank you, thank you. Magkano po sa mga body? So, shoutout po kay Alma Moreno. Herman Moreno. Lagi. Talaga nga naman si walang tulugan. Si Kuya Jerm. So, ito po yung mga latagan po dito, no? So, may mga mais tayo rito ng latag, ayan. At yung mga hinihiwa na pangpakbet sa latagan ni nanay dito, no? So, dito po natatapos ang ating vlog sa pag-iikot po natin sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, maraming salamat po. Shout out sa inyong lahat. So, shout out kay Ner TV Vlog. Randy Cono, shout out. Ay! Papalit na. Kay Leisure Punat ng Trinoma Adidas. Shout out sa iyo. Good morning, good morning. So hanggang dito na lang pong muli. Si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye bye.